isang kaibigan lang, okay na. Oo naman, kapag nagkakaedad tayo, mas unti-unti natin nare-realize na totoo ang isang kaibigan lang, okay na. Isa o dalawa, kaunti lang. Basta, totoo, basta mapagkakatiwalaan. Hindi ka babastusin ng talikuran. Kung ano ang ipinapakita sa'yo, kapag nakaharap ka, yun ang ipinapakita kapag nakatalikod ka. Makaka-relate ang mga taong merong iisa o dadalawang kaibigan dahil ang mga taong ito ay kabutihan. Kabutihan ang dulot sa iyo at sa iyong buhay. Nagkakaproblema kayo pero at the end of the day, nagkakapatawaran pa din kayo. Dahil nga binavalue ninyong dalawa ang pagkakaibigan nasa inyo ngayon. Maraming taon na ang dumaan at marami na ding mga pagsubok sa samahan nyo ang dumating pero baliwala. Hindi kailangan magkita araw-araw. Sa totoo lang, ang iba sa kanila, ang